What is up mga tol? It's your boy Mervs, and for today's video, ang pag-uusapan natin ay ang aking recent tattoo healing process. So disclaimer lang mga tol, although this process works for me, it doesn't necessarily mean it will work for you. Keep in mind na there are several kinds of tattoo designs na nagre-require ng iba't ibang aftercare methods. Ang tanging maipapayo ko lang sa inyo is to listen to your tattoo artist sa mga advice na ibibigay nila, and you'll be okay. So without further ado, let's roll that intro! Yo! What is up mga tol? So day 0. So kakauwi lang natin galing sa shop ni Rodel. First na gagawin natin, tatanggalin natin yung cover. Ayan. So makikita nyo dito medyo may dugo-dugong kaunti men. Pero it's okay, that's natural. So, ito na siya. Makita nyo medyo may pula-pula. Ito yung pinakamasakit. Ito yung pinakamasakit na part. Pangalan ni mama yan, Marisa. Ito, pangalan ni papa, Arsenio. Kasi sabongero si papa eh. So ito, chicken. So ito, puso. Kasi mamas boy ako. Hugasan muna natin siya. Ito na yan. Hugasan lang natin. Ayan. After nyan, sasabunin natin. Soap and water lang mga tol. Soap and water. Sasabunin natin. Ayan. Ayan, ganyan lang. Okay. Yung mga sulok-sulok. And then, babalawan natin siya. Babalawan lang. Okay. Nalagyan natin siya ng gamot. So, see you upstairs. Let's go. Yan. Baby, paabot yan. Aka na. So, ito na guys, no? Ito yung gagamitin kong gamot, Drapolene cream. Pang baby to. Ito yung sinuggest ni Rodel na pang gamot. So, ito yung gagamitin natin. So, ito na siya. Tuyo na, tuyo. Ayan. So, ganito lang. Wala tayong counting. Ayan. Ayan lang. Tapos, kakalat lang natin. Kalat, kalat, kalat. Hindi nyo kailangan lunurin sa cream. Konti-konti lang. Basta't matakban lang yung ano. So, ito naman. Ayan. Ayan. Kalat nyo lang siya. Basta't matakban nyo lang yung ano, yung affected area. Ito yung pinakamasakit na yun. Tara, kuha na tayong konti. Nagyan natin siya ng gamot. So okay na. Nalagyan na natin. Nagamot na natin siya. So tomorrow ulit. Balikan ko kayo. Bye-bye! What is up mga tol? Day 1 ng ating healing process. Tattoo healing process. So kung makikita nyo, ito siya. Day 1. Medyo vibrant pa yung colors. Pero pag pagkagising nyo, malaramdaman nyo na parang ano siya, tight ang skin nyo kasi syempre may dugo-dugo yan na natuyo. Ang first natin gagawin before natin lagyan ng gamot is i-wash ko muna siya with water and soap. So balikan ko kayo. Yun! So mga tol, I'm back. So nahugasan ko na siya with ano lang, soap and water lang. Ang tatandaan nyo lang, once na hinugasan nyo siya, huwag nyo didiinan. Hugasan nyo lang ng marahan yung affected area. Pag pinunasan nyo siya, kuha lagi kayo ng ano, kung meron kayong paper towel or basta't clean towel, mga bimpo, mga ganyan. Pero huwag nyo siyang i-scrub. Huwag nyo pupunasan ng ganyan, ipat-pat nyo lang siya ng ganyan, ipapat nyo lang hanggang sa matuyo siya. After nun, gamit ulit tayo nito, yung Drapolene. Konti lang, just to cover all the tattoo. Konti lang, konti-konti lang. Hindi naman ang sinabi ng ating artist. Eh, Rodel, shoutout sa'yo Rodel. Ito na, napapagaling na ako. Kung makikita nyo, parang wala lang, diba? Kalat nyo lang siya, kalat nyo. Hindi kailangan nyo sobrang malulunod yung tattoo. Small amount lang. Makover nyo lang lahat yung area. Ayan, okay na. And all throughout the day, gagamit tayo nito. Mas maganda hugasan nyo muna para matanggal yung dirt. Then, lagay ulit kayo ng gamot. Yan ang update natin sa ating tattoo healing process. See you sa day 2. Alright, let's go! What is up mga tol? Day 2. Day 2 na ating healing process. So, mapifeel nyo ngayon na parang 3D na yung tattoo nyo. Ayan, naka-emboss na siya. At tight pa rin yung skin. So, ayan siya. Parang yung mga dead skin. Nagaano na siya, humihiwalay na siya talaga sa balat. Mafe-feel siya na ano yung nag-emboss. Kaya, yun lang, day 2. So, as usual, hugas tapos gamot. Yun lang ang ginagawa natin dito. Alright, see you day 3. What is up mga tol? So, day 3 ng healing process natin. So, you can see, pag hinawakan na siya ngayon, talagang mapifeel niya yung pagka-emboss niya. Kasi yung nagbe-break na yung skin natin eh. Break na dun yun sa design na mismo. So, ibig sabihin yung loob, yung pinaka-loob ngayon is nag-heal na siya. So, yeah, kung may makikita kayo dito sa may part ng dito ko. Break na yung ano, may mga nagbe-break na na skin. Kasi nga yung ano, mga dead skin is eventually matatanggal naman talaga siya. Ito yung mga close-up shots. So, yeah, embossed siya ngayon. Embossed, may mga nagbe-break. Yeah, medyo 3D. Medyo 3D yung ano, yung dating ng tattoo. Pag hinahawakan, lalo na pag hinahawakan. Yeah, that's day 3 mga tol. So, see you bukas para sa day 4. Let's go! Yun, what's up mga tol? Day 4 tayo ng ating healing process. So, may nagbabalat na siya at medyo makate. Yeah, huwag siya kakamutin. Yeah, ito yung itsura niya ngayon. So, makikita niya na medyo may mga loose skin na siya. Yeah, yun lang yung update natin for today. As usual, pag sinabon nyo siya, pag ilagyan nyo siya ng gamot, sabunin nyo muna with soap and water, and huwag yung kakaskasin, huwag nyo siyang kakamutin. Yeah, yun lang ang update natin. See you on day 5. So mga tol, day 5 na tayo ng ating healing process. Kung makikita nyo dito, pero itong video na to. So makikita nyo dyan na sobra na siya nagbabalat, at sobra siya makate. Makikita nyo sobra ng ano yung mga, so syempre kahit na makate siya, huwag nyo siyang nakamutin, baka masira yung tattoo nyo, man. Yung routine natin na paglagay ng gamot after nating hugasan with soap and water, huwag nyong ipipik yung mga loose skin, but matatanggal siya eventually. So ang gagawin nyo lang, hugasan nyo na siya ng swabe lang. At syempre pag tinuyo nyo siya, huwag nyo pupunasan ng ganito. Sample. Ngayon, kunyari, ito yung towel nyo. Tutuyuin nyo siya. Huwag nyo siyang kikisisin ng ganun. So, pag tamang pagtawel lang is pat-pat lang na ganyan. Hanggang sa matuyo siya. Yeah, ganun lang. Tapos, saka nyo siya lalagyan ng gamot. So, yun, day 5. Yan ang itsura ng ano natin, ng totoo natin. Not the prettiest, pero eventually, mag-heal siya at mapapalitan yung skin na natatanggal. Ayan, day 5 out. So, see you day 6. Yo mga tol, day 6. So kung makikita nyo ngayon, nagbabalat pa rin siya. At sobrang katinan yan. Sobrang katinan nung tattoo natin. Ayan, kung makikita nyo scaly yung skin natin ngayon. Kasi, ayan o. Kasi nagbabalat pa siya. Ayan o. Yeah. Ayan, day 6 natin. Balik ako kayo bukas. Or day 7. Okay. Yon mga tol. So day 7 ating healing process. So kung makikita nyo, medyo scaly na lang siya pero fully healed na siya mga tol. Kaya may mga maliliit na skin na lang na dapat matanggal. Pero overall fully healed na siya. So hindi na ako gumamit ng ating cream, yung Drapolene cream. Hindi ko na ginamit to. As of today, ang ginagamit na lang is tong Cetaphil Moisturizing Lotion. So, ito na yung araw-araw natin gagamitin. As usual, after natin hugasan yung tattoo, lalagyan natin ng counting Cetaphil para ma-moisturize na siya. So, as of today, makikita nyo, vibrant pa yung kulay niya. Okay na siya. Fully healed na siya mga tol. So, ito na lang, Cetaphil lang ating gagamitin. So mga tol, dito ko na lang tatapusin tong tattoo healing process journey natin. Kung may mga questions kayo, comment below and try nating sagutin lahat yan. So yeah, kita-kits next time. Till next video. Bye-bye. So mga tol, pahabol lang. On the second week ng ating healing process, yung tattoo natin is sobrang mangangati. And ang payo ko lang, please refrain on scratching your tattoo. Kasi baka makasira ito ng design. But after 14 days, talagang super healed na yung tattoo nyo without any scaling. Ayan, hindi na siya scaly. At lahat ng mga loose skin ay mawawala na at makapalitan na siya ng bago. Yeah, so that's it for this vlog mga tol. If you have questions, again, please do comment below and I'll see you on the next video. Kita-kits!